araw kaibigan, sa puntong ito ay pauwi na tayo mula sa dagliang pagpapadyak. At dahil sa unang beses natin ito, ay talaga namang ramdam ko ang pagod, kasabay ng kaba dahil sa mabilisang agos ng trapiko. Saglit lang tayo, bili lang ako ng tubig. Pagkatapos ng saglit na pahinga, pagpawi ng uhaw ay kailangan ko nang magmadali para habulin ang aking klase. Ang disal, 20 pesos. 20 pesos. May butter po wala? May butter. Magkano ate? Yung pandesal 20 pesos na may butter. Ate oh.
Ano yung ate? Pagkanton po. Sino ba naman ang di mapapatigil kung nakaamoy ng mabango at bagong luto na pandesal? Lalong-lalo na sa umaga. Ito na marahil ang pinakamasarap na pandesal sa umagang ito. Kaya kailangan ko nang makauwi agad habang mainit-init pa. Thank you po. Sarado po ang gate dito sa shortcut kaya kailangan kong umikot sa kabila. May araw na. Good morning again. Health is wealth, kaya nasa English. Kaya naman, susubukan nating makapag-exercise kahit na nasa quarantine pa tayo. Dahil sa kaya naisipan kong lumabas ngayon at magpapawis konti. Syempre para maiba din ang ating paligid. Ayan, we started at 5:30 at natapos tayo na paras na si 6:30 na. So almost 1 hour padjak and here we are, dito na tayo. So, I'm going to end the vlog here. Yeah, goodbye. Maraming salamat sa pagsama kaibigan. Sana bumalik ka sa unang bahagi ng video na to. Hanggang sa susunod, paalam.